ay dalisaya pangalutuan na. Aliya biglaan. Kita mo kasing kapampangan, ipiem mo nga ni best mo eh. Kumbaga bala mo makipagkompetensya ka, kaya ka pa magluto eh. And son, alina, naman karela, alwa naman talaga yun ang make manufacture, pero lalagay da, label do. One Lord, not in the unity of a single person, but in a Istorya kami niyang minuna kaming make chicharon. Actually, atin na kaming atin na kaming kumbaga background. Uning imano, dimpengari na, ang po'y pengari ko. Mag-chicharon lang naman kanina. Ngayapan ko, anak ko pa, makapag-obra na ako ng chicharon. Pero hanggang yun, mag-tempengari yung chicharon. Mag-chicharon na. Isa rin kami. Kaya kami 12 years. Kasi start kami make chicharon 2009. Di takpa mo. Itang mo munang first time may mag-chicharon. May naking gumaga kasi yala kami man talagang penakitan. Tsaka, pero sabihin tanggal ka pamataring sa ating balong bisa di ang paungali. Kasi in business balat na ng chicharon, aliya accurate kung magpila niya gagawan. Depende king balat. Kasi kaya kami talagang gagamitan, imported yun. At yung mag-supply kaya kami. Pero karami manibat Germany, bansa. Canada. Ang minuna ka dito, ingay na, Korea po. Korea, manyaman niya balat yan, yung Israel, di ba? Mostly burida rin customer alang label. Kasi pag alang label, solid ka, pantun kuno kayo dala Saluan. akakwa. Bakit lang makiapos magtinda kitang talapatang bari. Dati magburi na yan, magtinda ka. Ali mo ito, itang akong takda ko. Kudang bisang mag-direct. Minsan, ali na, naman karela, alwa naman talaga ilang make manufacture, pero lalagay da, label do. Da, label da ka rin ka. Ayos mo po kaya kita, na wala mo mabandihin kaya ko. Oo. Okay mo. Kasi- okay yan mo kasi ila talagang pantunan, mayroong reseller eh. O na syempre, mas masanting din na Yung ating label. hindi kami talaga. Pero ating na kaya mga customer talagang buri dati label, panto ng dati. Oo. Yung santing no, uning baludan ni tatak ni, de puring saluan no nga lang yung label. Yung Cavite, At La Union, Baguio. Baguio. At yun din minsan, kahit pa, patang pa-shift dala, mga yan. Kung pwede kare nga liwait ang Cebu, makanyan, ilang magkay, o na yung kaso, medyo malbagyaing freight. Pero dati, ating din kanita Davao, ating din. Kanya lang Pampanga naman, ating Bataan, ating Zambales, ating din sa, kaya di ba, nasa Pampanga ito, magaking Dito pong Rizal, Ang balo yung pupunta na Laguna, Calabarzon, Quezon, Manila, Pasay, Cubao. Actually, papaship nila king bus to bus, kanto. Yung aluang bansa na ba? Tasukin. Minsan Korea, Korea. itang ali pa Papatuya pa. ali pa makabusa. Ating minta kanita king UP, mag-aral for bala mo thesis. Pero dito, may yari na lo. Professor na rin Professor ang na. aliwa. Oo, dito ang king UP. Yan, kinenda mo, itang, Parang thesis yan eh. na bisala sumaw. Itang nanong contribute na kaya tama. Ali, after na nitang ayari ditang thesis da, dininanda kaming book. Tiro da kami nung mga nano improve itang packaging na ng product mi, mga to. Bilang pasalamatan, dininanda kami pang free scholarship na it's either ako o yung husband ko na
Mag-aaral para kay timong about kay Management. management. At iya ako may-ari kong management. Kung buli kay pang masteral, makanyan. Ano yung hindi may pandemic mo niya? Era Pamela. Palagi ako naman, siguro tsaka yung quality ang po pang klase ng chicharon. Pero dyan para-pares lang man chicharon. May aliwa klaseng balat. Nakatid kasing balat utang ka na yun, makasamit dyan, makapangalyo. Pati naman tang kanamitan, sabihin na, diritsang ipan kanya, mana na, atipato lang tayo. So, makanta siguro yung akagit na gito, chicharon gito Pampanga. Kumbaga kayong ay dalisaya pangalutuan na. Aliya biglaan. Ito talagang, ita mo kasing Kapampangan, ibigay mo nga ng best mo eh. Kumbaga bala mo makipagkompetensya kay kaya kang pamagluto eh. Kami everyday, aldoldo, iyang gagawan nito, kumbaga, bawat luto mi, siguraduan mi, stuya pa nga luto. Actually, pag gali ating masyas or it's either na aliya may busang masalisip, paleleke talagang masalisya ka rin, pasimeke talagang masalisya ka rin magobra ko kasi once na may katakman yung customer na masyas, may balik. Lalo na nung malawot yun. Ang tinaguriang culinary capital of the Philippines, siyempre, hindi pa huhuli pagdating sa mga pagkaing pinagpapares-pares. Ang pititian o chicharon Pampanga at Sara naman daw ang perfect na kapares. Dito sa Pampanga, ang ulam namin sa chicharon ay atsara. Hindi siya yung typical na sinasawsaw mo lang sa suka na may paminta, bawang, sibuyas. Dito, atsara ang kapartner niya. Metong pa karing magpakabang listangan daring authentic Kapampangan food. Apiningaw sa tamong pititsan. Iti, lupa yung bagnet, depende kang pangagili. Oning, mas malaman niya lasa kang chicharon. Kang diksyonaryong Kapampangan agyawa ng Diego Berganyo, metong Spanish linguist, may imprenta inyang 1732 at nilikas naman kay English ng Father Venancio Samson. Makatalaya yung salitang titi a penibatan na ning pititsan. Iti, lagyo na ning proseso, ano ka rin papalsot siya ing taba na ning babi at kailangbatan maluto yaking sarili ng taba na nakalupa proseso ng chicharon. Iba't naman karang Kastila. Agpang karing mga tuwang magluto pang pititsan, maglambat siya ing proseso, metong hanggang 3 aldo, depende kay lambat na ning pamagluto o kay burida pangaluto. Buri ng sabyan, laganap ka nita ka rin Kapampangan ing pamagluto na niti at mira siya kang kakatamang panahon. Nanoyaman klaseng lagyu, proseso o kalidad din kaya katamang kakanan, metong yamang sigurado tamang buri. Imanyaman pangaluto.